natin ay AMERILOCK, no? Ayan. Hasp staple. Ayan siya. Branded nung ilalagay natin dito sa aking kwarto. Ayan o, nagpapalagay na po ako, guys. Ini-screw na, no? Black screw ginamit kasi mas maano yan. Nawakan ko na para makapag-screw. Diba? Oh. Ilalagay natin lock. Ay, AMERILOCK din. Buksan na natin yung padlock natin. AMERILOCK. AMERILOCK mo. Ayan. Magkano daw yan? Mahal din no? Compared dun sa mga local. Ayan. Ayan. Kandado na namin. Okay. Susunod na bibili namin. Ito naman. Okay. See you in my next vlog. Bye-bye, guys.